alin? Ito? Grabe ang ganda. Opo. Meron pala doon sa station na ano. Wala pa ka ako. Pala yung ano na yun. Akala ko bang bibili? Today's Friday, not so cold. It's perfect for some drone shots. Welcome to Gwangalli. Oh my god! Parang basura. What the? Ay! Nagwawala yung camera mo! Nga! Hindi na ganun ko kasi. Eh! Nakabawal. Ang golden! True! Oh my god, wait babe! Ang cute Ano to? na the point. Ay, may kabuktong pala Twin Tower. Okay ka. MTV to. Ano? MTV. Turururu, turuturu, tururu. Yeah. Yung gusto mo yung ano, yung background ka ng lunes. Tingin, panood. Kakilala. Martes nang tayo ay muli magkita. And here in Gwangalli Beach, and we decided to make a mukbang video again, which is the Galbi Dak Galbi. Bye. You know I love dogs. Hello. Wow, wala pa soft ng kanyang skin. Wala, si Memeng yung gusto. May pagkain ka, Memeng, dyan? Hello! Hello. Hello. Bitawan mo, ako naman. Hello. Why? Ikaw yung gusto. Ayun na yan. Hello. Ay, cute. Hello. Ito isa. Hello. Hi. Ikaw talaga yung gusto niya sa dog. Oh.
Ito, pasuot mo siya ang glass. Aso sa Cinderella. Hana! Yes, you can... Yaman. Oso! Ha? Ayaw niya nung sister. Gusto pa ito. Ito kamukha ni Hachi. Kamukha ni Hachi ko. Ang laki. Bye-bye! Bye-bye! Tara. What a lovely dogs. Tapat ng chicken galbi. Oh. Dito tayo? Right, I have to say this is good. This one's good too. Isang ganyan tsaka isang ganito. Kasya na ba yan? Kain nila yung ano, 5-5. Mga kababayan ko. Babe, Welcome to Gwangalli Beach! Anong tawag doon? Gwangalli Bridge? Ha? Ba, anong tawag doon? Gwangalli Bridge? Ay, picture daw tayo, babe! Saan? Dito! Okay. Picture!